madam, it's me again, your mamita. Mga madam, magluluto tayo ngayon ng pansit bato. Yan mga madam, ito yung ano natin, mga sahog, mga sangkap. Simple nga mga madam, igigisa ko lang yan, tapos lalagyan lang natin, ano yung parang pansit kanto lang ang luto niyan. Lagyan muna natin ng mantika. Igisa na natin yung sibuyas. Yan. Tapos, bawang. Yan mga madam, mamula-pula na yung bawang. Ilagay na natin yung chicken. Yan. Tuyo muna mga madam, tuyo. Tuyo. Yan. Wala lang ano, basta itansado mo na lang yan. Madam, tapos lalagyan natin ng tubig. May tubig para maluto yung pansit bato. Ito, lagyan na natin ito. Ito, lagyan natin ito. Mamaya na yung ano, chicharo at saka ano, repolyo kasi madali lang maluto at saka itong chicharo. Yan, mamaya na yan sila. Pag naluto na. Ngayon mga madam, ilalagay na natin yung repolyo at saka chicharo. Kasi niluto ko muna yung mga ano, karot saka sayote. Yan muna yung una ko. Kasi matigas yan eh. Yan. Yan na mga madam, oh, di ba? Yan na. Luto na yan. Tapos ilalagay na natin yung, ito na mga madam, yung pansit bato. Ito na yun. Yan mga madam, ilagay na natin yan. Ito na yung pansit bato na niluluto natin. Mga madam, ganoon lang kasimple yan mga madam. Ang dami mga madam. Galing sa Bicol ito mga madam. Pasalubong lang sa akin ng aking kumari, si Madam Joby Miharito. Aking madam na kumari na maganda. Ganyan kami mga madam ng aking mga kumari. Meron kaming mga samahan. Yan mga madam, haluin na natin ang pansit bato. Yan mga madam, simpleng luto lang yan. Yan mga madam, oh. Oh. Simple lang yan. Madam, malapit na siya maluto. Lagyan na natin ng oyster. Oyster sauce. Mga madam, para masarap. Yan. Yan, ganyan lang mga madam. Hindi ko na sinasalin sa tasa. Mga madam, luto na yung pansit ni Mamita. Titikman na natin mga madam. Yan mga madam. Patitikman na natin kay Husay. So yun mga madam, titikman na natin ang pansit bato. Yan mga madam. Tikman na natin kung masarap. Ano masarap? Init. Diba mga madam, masarap. Sarap pala ng pansit bato mga madam. Halika mga madam, kain tayo. Okay. Okay mga madam. Huwag nyo kalilimutan i-like and share ang video ko. Thank you sa pagsama sa pagluluto ko. Bukas uli.